Ah! Bừng! Đừng! Bừng! Apa may? Ano man itong kubra mo na yan? Diyan ko makakitaan! Uy! Hindi, ako makita ko! Ako makita! Ako makita? Awan! Uy! Bakit? Ako makita ko! Ano makakita? Abay. Ako makita ko no! Abay mo na eh. Ha? Po! Abay. Po, ako makita ko! Ano ko? Ano ang TV? Ano ang TV ko? Po, makita ko no! Ha? TV ko! Ano talaga? Pagkirang gusto ko mga rata ko Ako makita ko na! Po, ang cellphone na lang tatay. Taka, ako mo makikita kong pulusan? Diramos ka pala. Diramos ka. Kiram usam ke kariring na. Ay, ano kaya? Ako makita ko na, isang cellphone na lang tatay. Asos! Sama mo na eh. Dati ko! Awarin! Dati ay glass ko nga. Ay mawa, madita, dahil matanak ko. Asos, awarin! Grado. Ano ang kabil tatatawag? Sarming! Sarmay? Ay sarming ko! Sarmay ba? Ay nan! Ako! Nangikap-kabi Patay. di sarming nga. Asos! How much the sarming mo? Patas mo ah. At mo na, ipatos mo How na much din. tayo? May Patas patas mo. na Nyarita. Mata glass mo. At ay glass Asos! ko raw. Maday! Apo, maday! Ano nga Rodol? Apo, ako makita talaga na eh! Asos! Abay kasi dyan. Dati ko na. Asos! Dita. Ati man Patas ni. mo dita. Asos! Ati man mo. Patas mo na ti ay glass ko ing tidni. Asos! Asos! Awan! Ako makita! Bade. Gordoro. Abay kasi dyan. Kaya si cellphone lang lang tayo. Awan na regisun dai lan. Baka dito. Asos, maday! On na eh! Siguro timayat. Regisun siguro. Patas mo muna daw. Andiyan ka din na! Dati yung glass mo. Asos! Regisun mo dali ha. Ata. Di, pumet na sila eh! Nakalili daw! Itam biro. Uy. Ano Di! Oh. Wow, Lino ulo ko na kami sa manin ate. Apay kay ano kikitam tatay kwa. Tatay ano makikitam tatay bagbag mga makita. Ako makita ka na tayo! Hanap pa kahit ganda grado na kinamang ma? Apay may panos ko pa ano na kito. Awan! Ako makita ka tayo! Di! Natin di! Awan ti kunak. Dahil tagayam ti biro ko na nga. Wan, amang ano. Kitam. Siyempre ako kikidim na tatay! Isuti ko na ka. Di ka Isuti ko na ka. Ako makita na ka. Maganti. Kulokon na kami lang. Arami din na kami mga kwan. Mga sumugas. Ano mo ko na nilang white? Nay! Natitinag yung pwede ito yun ay! Ngayon na pabasag na to. Gusto nga, Dati papasay pa tatay. kagaya. Okay! Tawa na ray kayo! Basa na gusto tatag. Sorry, Jawa. Nalipanak pa gidi nga dikti kwan. Kita tikantana na amang ma. Domingo kung kurak ka. Umad. Kanta no Domingo ka no kuma. Lulo ko na kami. Ay, nga nga pinutukulan na kayo! Huwag nga raw. Dati Bugyaw. ko na Na tutukulan. batik pa gan tatay kan na yati kon na. Ne dati pa ipong mo na. Huwag nga raw. Kung taray ka taray nila yaw! Di lang mo kukuin na yaw! Malaminak ko maluwan. Siyempre, hanap makakita ata ko ha! Napira Hanap magkikidum lang ba? Nahulagat ako ha! Arap pa ilati may isang pitch na dito kwan. Dati kon na yun. Oh, kung namin nung makakita ng agpay-paysaw. Awan! Oh, luno ko na kami man. Nagibalbalit sang sa. Tapos nililang ka kalamansay? Ay, mandarin ba yan? No ko ha? Ako nga mapanunod ko ka. Balisi kayo ka. Ganda nagin yung tiamang yaw. Taray ka taray na amang yaw! Sinungat din ang magandang mal.